Hindi namin yung ilaw. Ganda na. Good morning. Good morning po. Punta po tayo ng Alaminos, Pangasinan project. So magdi-deliver na rin po ng modular cabinet po ngayon. So alauna po sila, no? Aalis sa shop, tapos diretso po sila ng Alaminos. Baka anong oras na kaya sila makarating, maka alas 4 na siguro mga boss, na makarating sila doon sa Alaminos. Tayo naman, nauna na tayo, i-update po natin yung project natin doon. So tara. Okay, dito na tayo mga boss. Aguilar project. So update po natin to. Update ng Aguilar. Dala tayo ng ilaw. Ano pa naman? Ito? Ne. Okay, t-shirt. Partilis. Ado nang tagkanyak. Pasot mo ka dyan. Suot man na natin eh. Ano may liquid ah. Pagtrabaho daw, may tata pagtrabaho. Partilis. Ne. Oh, ne. Oh. Oh. SSS, JSIS, pensionado party list. Ano? Bigay sa atin sa kagabi doon sa show ng bonsai show. Ay. Okay, so ayan, ito na yung perspective. So pinost ko to dun sa Facebook. Gumawa ko ng reels, kaya lang hindi updated yung nilagay ko. So makikita nyo yan pag natapos. Ganda pa rin. So dito may garahe pa dyan. So hindi pa namin napag-usapan yan. Tsaka dirty kitchen meron din doon. So makikita nyo may garahe dyan, Pero yung gagawin lang natin dito, ito muna main house. Kung saan papagawa nila sir yung garahe, ditong banda yon. Tapos yung dirty kitchen, pupunta na po natin yan mamaya. So ito, seal gray lang po yan, yung gray na yan. Tapos ito, tinimpla po natin yan. So sa pa rin yan, babies. Kaya lang di ko alam kung ano yung kulay nyan. So tinimpla lang po kasi natin. Ayan, ganda. So nilagay na lahat ng ilaw sa spandrel. Tapos dito sa may canopy, ayan, naglagay na rin sila. Parang sa Aguilar project din yung mga nilagay nilang ilaw dito sa canopy. Ganda, Tapos ito naka textured yung nito, wall nito. Makikita, naka textured po siya. Tapos dito hindi, sa mga accent nya. Tapos ito yung mga pinagpipilian namin kulay na ilalagay sana rito. Ayan, yan. So ayan, makikita nyo. So nakapag-decide sila, yun na yung napili nila. Ayun, nakalagay doon. So ito, yan, ganito na rin magiging kulay nyan. Tapos itong banda rito at saka doon, ganoon na rin magiging kulay. Pabuksan natin yung ilaw. Ang ganda, Mas maganda ito pag pag gabi. Ngayon di pa makikita Ayan, Ganda natin. Buhusan nyo yan ng tubig pagkatapos.
Yan. So dito makikita nyo rito may aluminum profile ito mga boss. So makikita nyo dun sa sa project natin dun sa Isabela, yung aluminum profile na sa gilid. Ito naman nandito sa may baba, yung aluminum profile niya. Tapos naka-cube design. Tapos dito yung kanal. Tapos ganun yung isang ano natin sa aluminum profile dito sa may kusina. Ayan naka-aluminum profile din siya. So nasa gilid naman siya. So dito nasa baba. So dito may pin light po tayo rito. Tapos naka-cube design. Dito naman aluminum profile. Tapos naka-cube design. Yan po yung itsura niya. Okay. Yung mga kwarto ipintura na sila. Yung sa may common CR, ayan nakapaglatag na lang tiles. Yung mga lababo na lang mga accessories na lang yung wala pa rito. Ayan so dito sa isang kwarto, ayan nakabang na rin mga aircon. Ang ganda. So dito yung kitchen, dining, tapos living room, tapos dense office. So dito darating na rin yung modular cabinet mamaya. Ayusin na rin ito mamaya. Mag-assemble na rin sila, baka bukas na sila makapag-assemble. So ito yung sa may dense office. Ayan. Okay. Yung sa may master bedroom, ayos pa rin nila yung sa may sa may floor drain. Ganda na So laser na rin yung pumili ng dito na ilalagay na tiles, pati dito sa flooring. Ito naman yung sa may master bedroom. So nakaabang na rin yung para sa aircon dito mga boss. Tapos ito rin yung napili ni sir na kulay ng pinto niya. Ayan So hindi pa po to tapos, hindi pa po to finish. Pipinis pa po yan. Lilahin pa ulit. Punta tayo sa punta tayo sa may likod. Dito sa side. Ayan, ang ganda. Ito yung mga pinagpipili ang kulay. Pero napili ni sir ito rin yung silk gray ng Davis. Tapos yung nito, nilipat namin yung wire nya, nilagay namin sa gitna. Yung ilaw, yung wall lamp. So hindi kasi nakasentro ng punta tayo. So dito, itong parang naging accent nyo. Ang ganda rin dito, kahit nasa likod ka, ang ganda pa rin. Nasa pa rin siya. Maganda pa rin siyang tingnan. Yan, naka Versatex. Yan, naglalagay na rin sila ng floated panel para dito. Accent. Yan naman sa may side. So dito yung garahe, tapos dito yung magiging dirty kitchen. So yung daan papunta sa dirty kitchen. So yan pa yung wala pa tayong usapan dyan. Okay na. Dito nga pala mga boss, puro steel jam na rin yung ginamit nating door jam dito. Pati doon sa kabila. Lahat po. Yan, naka steel jam na po siya. Tapos ayan, ganito po yung magiging kulay niya pag natapos. Yan, katulad na ito. Steel jam na po lahat ng hamba. Okay. Ganda rin kita 60 by 60. Yung tiles, pati ito 60 by 60. Pero dito nasa 60 by 60, pero yung rustic tiles yung ginamit natin dyan. Dito ito naman yung makintab na tiles. Ano ba to tawag dito?
Hindi siya ceramic. Ano natin nga tiles on? Ata tiles? Light gray lang natin. Ano mo? One. Ato rustic. Ato anata nga tiles on. Madi mga ceramic ata. Porcelain. Porcelain. Ayun. Porcelain. O ganun din doon sa kabila. Sila sir din yung namili na ito. Ayan, pares lang sila doon sa kabila. Tapos yung mga floor drain natin malalaki na. Katulad na yun. Okay, kakain na yung mga SSS, GSIS, Pensionado Party List. Pensionado Party List mga boss. Number 45. Kain tayo mga boss. Ano? Yan na, manta yun. Ay, sarap ng ulam natin dito. Ulo ng bangus. Saan ka pa? So bali ating aluto ah. Anong aluto ate iya? Nagluto to sa Diba? Legit. Legit na kape oh. Andiyan na sila. Alas 5. Ay, isa pa nga. Kape. Isa pa. Bigyan mo si Buddy Jess. So ayan, andiyan na si si Sir Kagawad. Ayan, yung mga modular natin mga boss. So 5:13 san. Okay. Okay atan. Okay, so ayan mag alas 6 na mga boss. Yan, pinasindi namin yung ilaw. Ganda na. So naibaba na rin yung mga modular cabinet. Ayan, nagsample na rin kami ng isang accent wall lamp. Ayan, meron po yan dyan. Tapos doon sa harap meron pa po doon. So sinampal lang po namin yan. Ganda no. Okay, so andito na yung mga module. Okay. Ate ne, may yakar to tayo cover. Di ba, pinadubla ka na? Mano to space na gawin ito? Gusto na 5. 5? Bago ata? Pati adi ko na. Cover. Sige. Ate ka ba? Kamagam no mga kagandaan na. Ganda na. Nilagay ng mga center light oh. Wow. Ganda. Dito sa Sa tama niya electrician. Yan master bedroom. Right, paganda na ng paganda mga boss. Yung na lang. Yung aluminum profile na lang. Tapos yung ilaw. Drop light. Tapos dito yung aluminum profile din dito. So maganda to pag natapos. Pag nilagay na lahat. Yan, may kita na rin natin mga mirror-retat. So ayos. Okay. So ayan, gabi na tayo mga boss. Ayan, gabi na. Siguradong gabi na tayo mga kauwi. Magalas 6:30 na yata no? Sakay mo sa ituwan, diyan ko pasantig na yan. Mabali na. Ito yun. Gawin, Lokan, Porman. Sir. Yan po. Okay. Okay, gawin. Ay, nilukatan nyo, munid lang mo ka na. Okay, okay lang. Okay, dito na tayo.
8:13. 8:13 na po ng gabi. Alas 8:13. Hi, kuya. You are the best vlogger! Wow, thank you. Tulungan mo ko rito. Ito. Buhatin mo yan. Be careful. Love you. Okay. Yan. Mas mura kasi doon eh. Bumili ako ng pakwan sa Alaminos. Hi! How are you? How are you? I'm good. Wow. Who is your favorite vlogger? Brown. Wow, thank you. Ano masasabi nyo? Like and subscribe! Ikaw? Like and subscribe! Also click on the next video. Goodbye!